mga kahugasan. Hey, 45, you see it? Ah, 45. I don't know. Maybe yes. 45. Yeah. Okay, 45.
Balikan mo yung... Oy. Anong oras pasok niya? Tanghali ba? Ay, tanghali, di ba? Tanghali ako. Ako. Excited siya. Oy, picturean mo mamaya. Mamakita ko yung first day niya. Ito mahirap magligpit. Ilog dito sa likod dito. Magligpit.
I'll send you later. Okay. English speaker na. Wait. Klase niya mo kaya yan, yung mga trainer. Palinis na sa akin eh. Kaya nagagamitin yung mga trainer. Ha? Hindi. Pinahugasan. Iwan ko kung bagong bili ba yan. Para may gas-gas ng iba. Gamit ko sa buhok mo. Ano to? Siya ang bigay. Ano ko yan? Gumamit ka rin. Trabaho. Dami kang mga people. Dapat yan sila rin. Saan yan? Ano sila? Regular na electric. Magana itong blower dito. May ano yan? Hindi ko na makita yung battery. Nilalagyan ng battery dito. Nakasalpak yung battery dito. Si Rodney yung makaano kung saan yun. Merong battery yan dito. Baka nadala doon sa ano? Yun na nga eh. Hindi ko. Yun. Hindi nagbabalik yun. Sinid ko yan. Hindi ko napansin na wala pa ng battery. So, paano naman makita ang battery doon? Mga ganun. Baka dala ni Rodney.
Mandarino.
Tapos na. We are done eating. Ano, wala na. Wala na. Bye. Thank you.